Welcome to my channel at ako pala si Ronald del Mundo at for today's vlog ang i-review natin ay NICRON flashlight. Yan, yan. Made in China. Yan. Buksan natin. Ito palang flashlight na to ay gamit ko na to at nilagay ko lang dito sa box para magmukhang bago. Yan. Yan. Yan, tabi muna natin at mayroon siyang manual. NICRON B74e. Yan. Yan. 600 lumens ang pinakamalakas niya brightness at saka 250 lumens ang pinakamahina. Drop resistant 1 meter. Yan. Okay, ito. Yan yung details niya. Okay. And then meron siyang kasamang O-ring. Yan. Yan, charger cable. And then warranty card. Yan. Yan yung kasama sa box niya. And then of course yung flashlight. Yan. Yan. Bali yan. Napakaliit niya and then napo-fold yung kanyang head. Yan. Okay, buksan natin. Yun. Ang battery niya ay yan, 14500 high capacity Lion rechargeable battery. Yan. Na may 750 mAh with 3.7 volts, 2.8 watt hour. Yan. Yan. Sina-charge na rin pala siya. Yan. Diyan mo i-charge. Charging port niya. Yan. And then flashlight naman ay meron siyang O-ring. Yan. Para sa water resistant niya. Yung kanyang spring. At saka yung itong magnetic pala ang kanyang ito sa dulo. Yan. Tsaka mayroon siyang clip, belt clip na matigas, no? Heavy duty rin siya. Yun, pwede mo siyang gamitin. Ayan. Okay, sample natin dito. Yan. Dumidikit siya. And then testingin natin. Yan. Switch natin. Hold mo lang yung buttons or switch niya. Yan.
Yan yung low nya 250 lumens, tsaka high 600 lumens. Yan, maliwanag, malakas. And then long press, matay or isang press. Pag naka off siya, yung green sa palibot ng lens niya ay luminous pala yan, luminous, umiilaw. Wait lang, patayin natin yung ilaw. Yan, so glow in the dark. So yun, bali ang modes nya, long press, yan, high, off, low, high, and then long press natin, yan, strobe nya, yun ang kanyang strobe. Pwedeng gamitin for self defense. And then yan, pindot na isa, SOS. Yan. Yan. Sabi dito ang kanyang bulb ay Samsung white light LED. Yan. Battery niya 14500 Li-ion rechargeable battery, or pwede mo siyang lagyan ng AA battery. Yan. Ito yung kanyang flashlight mode. Power on, press. Yan, high, low, power off. Yan, press again, high, low. Pero pag ilo-long press mo siya, mag-off, and then press hold 2 seconds. Yan, strobe. And then isa pa, SOS. Yan. At saka kapag ginamitan mo siya ng AA battery, bale 250 lumens lang ang kaya niya. At ang runtime niya ay 1 hour. Pag sa low, 40 lumens, and then 3.5 hours. Yan. Kapag sa standard naman na battery niya na hindi AA battery, yan, brightness niya 600 lumens, low is 130, strobe 600 lumens, SOS 600 lumens. Yan. Water resistance niya IP65, braining resistant. Yan. So ayun, testingin natin sa labas sa madilim kung gaano ba talaga siya kaliwanag. Yan. Yan. So andito tayo ngayon sa bintana. Testingin natin yan, glow in the dark siya. Yan. Wait. Yan. High. Yan ang kanyang high. Low. Strobe.
Then isa pa, SOS. Yan. So napakaliwanag nito, no? Yan. Napakaliwanag nito. Yan. So that's it.